guys, welcome again to my channel. Magluluto tayo naman napakasarap at napakalinamnam na lutuing ito. Native dish, Boholano dish. The bago with coconut milk. Bago and gabi. So bago is a wild leaves from a wild tree. Came from the wilderness of the forest here in Bohol. And this is called the bago. Yan. And it is good. And then I will be pairing this, the taro. Taro is sliced like that. And then the pork belly, a lot of green chilies, the ginger, garlic, and the red onions. And then of course, to let this dish complete and delicious, we have here the daing, the tuyo. I am going to use this to be my salt to have a taste and aroma. Okay? So, let us start. At magtagalog ako uli. Ito ay lutuing Boholano na hindi lahat ng buong Pilipinas ay alam ito dahil may mga ibang mga provinces na hindi alam ang bago na leaves. Yan. Galing sa bulbundukin ng Bohol. Ayan. At ang ingredients ay simple lang. Garlic, ginger, red onions, gabi, at saka yung liempo. And then, meron akong konting sili para umanghang at ang daing ang tuyo. Ayan. Pampalasa. Okay. I-process ko ang mga itong ibang hindi pa na-process and then we will be cooking. Ayan natin ang ganito, baking soda para malinis yung gulay. At dito natin ilunod yung dahon. Ibabad dyan. Okay guys, ito ang paris ng aming gugulayin. Ayan, ito ang lunch today at ang sarap. Ayan na, na-process na yung mga ingredients. So, magluluto na tayo. Okay guys, magluluto na tayo. Hindihan. Hinaan konti. Uy. Lakas ah. Okay. Hinaan. Konting mantika para sa spices. Yes, 3 tablespoons. Okay. Lagay natin yung garlic and ginger. Yan, gisa-gisahin natin ang ginger and garlic hanggang ito ay mangamoy ang kanyang bango. Okay? Pakita naman ako at babati rin ako. Hi everyone! Nandito kami at naghahanda ng lunch and today is very sunny and very hot. At kakain tayo ng masarap ngayon. Magluluto tayo ng bago with gabi na ginataan. Okay? Ayan, nangangamoy na. Lagay natin ang red onions. Ayan. Then, lagay na natin yung pork belly para masisinang konti. Yan lang sa tabi. Maingay ang mga aso. And in this corner, here is another fighter. No. Fighter daw. Ayan, ang sarap na niluluto niya guys. Yung, anong tawag sa Tagalog nito? Mataan dito sa Visayan at mataan sa Tagalog, and in here is tamarong. Yan, tamarong ang tawag namin dyan. And ang bango ng isda. Ay iparis natin doon sa gulay. It is
perfect pair for this. And then, ayan. Hello! How are you? Ito, I'm fine. Thank you. Ayan. Lulutuin natin to guys. Sasarapan natin. Let us continue. At ipahabol kong sabihin na ito yung gata. Ngayon lang napiga guys. Kaya ngayon ko lang naipakita. Okay? So, haluin natin. Occasionally, haluin. Pero hindi pa nasisi, kaya hintayin pa natin. Hindi na natin masyadong sisihin para sa ganun ay malambot lang yung karne, okay? So, sunod nating ilagay ngayon dahil naluto na yung baboy. Ayan, luto na siya pero hindi lang siya masyadong nasisi. Ang sunod ay ilagay na natin yung pampalasa. Ito yon. Ito na yung tuyo, 3 piraso at ilalagay ko dito sa tabi para siya maprito-prito konti. Ayan. Yan, ayan nating maprito dito sa tabi ng karne. Para siya ay manuot yan, ang lasa. Ayan. Nangamoy na ang buong kusina ng tuyo. Wow! At ilagay ko na, ipatong ko na rin dito sa tuyo itong gabi. Ayan. Kita nyo? Para siya ay sumingaw dyan. Yan na siya pumunta. Yan na ang punta ng kanyang sabor. Ang sarap. Yan. And then, sumunod ay ilagay ko na rin ang gulay. Sili muna. Para siya ay lumasa. Para rin may konting pagka shabu-shabu ang sistema guys, no? Kita nyo? Yan. Sunod-sunod lang natin. Wala nang kuraw-kuraw. Ilagay lang natin. Patong natin yung mga leaves dyan. Arrange natin mabuti. Ayan. Ayan. And then, ilagay na natin yung gata. Ooh! Ayan siya guys. Bilis maluto. Pero depende rin sa flame, sa fire. Kung malakas yung apoy, mas madali. Pero ako ay medium to ayan. Ayun. Nasa medium lang yung fire natin. At lagyan ko na tubig. Para malutong mabuti yung gabi at yung bago. Kasi medyo matagal maluto yung bago guys. Okay? Hindi katulad ng ibang mga gulay. At least yan 30 minutes. Okay, takpan ko. Hintayin lang natin ng 30 minutes, then balikan natin. Wow, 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 wow. Ayan na. At malapit nang maluto. Ako kasi, pag nagluto nito guys, yung iba, pag ganyan na, luto na. Ako, niluluto kong mabuti kasi makunat yung dahon na ito pag di mo hinintay hanggang 30 minutes. Kaya ako 30 minutes talaga. Pero okay na siya. And after 10 minutes, kung gusto mong kumain ng ganyan na medyo makunat-kunat na dahon, okay lang. Pero ako, medyo tinatagalan ko pa. Ayan. Kasabay na siya na maluto ng gabi. Ganun ako magluto niyan guys. Kasi matigas eh. Okay? So, hintayin pa natin. Pero tikman ko na para madagdagan ko na ng salt kung kailangan. Kulang ng salt. Okay, salt. Maybe 1/2 teaspoon. Bago. This is bago with gabi. This is ginataang bago with gabi. Ginataang bago with gabi.
ay may halo ring tuyo at pork belly. Yun. Pero ang title niya is as simple as ginataang bago with gabi. Yan, native Boholano dish. Ayan, ang sarap. Ayan. At hintayin pa natin ng mga 15 minutes hanggat maluto siyang mabuti. Hanggang medyo madurog-durog yung gabi. Yun ang gusto nating point para sa ganun ay mas masarap. Okay? Okay guys. Hihinaan lang natin ng apoy. Ngayon na naka 15 minutes na, hinaan natin ang apoy. Ayan. And then another 15 minutes na covered. Okay? Okay guys. Ako ay magpapaalam na, naluto na ito. Excited na yung mga kakain, kaya dalian ko ng magpaalam. Tingnan nyo naman, oh. Naghanda na kaagad ng table, guys. Kasi, naamoy nila yung halimuyak ng amoy ng ulam na ito. Ay, napakasarap. Ooh. Sana maamoy nyo, no? Sana malasahan nyo, no? Kasi, ang sarap nito. Oh, let us see. I will show you guys. Ang sarap nito. Ang sarap. Tapos, itong bago ay ganito. Ganito itong bago, guys. Oh, yung leaf. Ayan. These leaves are came from the forest of Bohol. Sa kabukiran ng Bohol ay tumubo itong mga wild trees na tinatawag na bago. Not purposely planted, but they are good. Okay? So, bye-bye na guys. Please like, comment, share, and subscribe. At kami kakain na ha. Isusubo ko na lang yung kakainin nyo rin. Okay? At may pari siyang isda. Prito. At yan nga. Gusto nyo bang tignan silang kumain? Ayan. Oh. Hala. Pagkita ko silang kumain. Ayaw nila eh. Nahihiya kami. Nahihiya daw sila eh. Malakas kami sumubuhay dahil gutom na kami. Gutom na raw sila eh. Ayan eh. So, ano nang gagawin? Magpaalam ka na lang? Oo, kain na tayo. Kain na tayo guys. Kain na. Kain na tayo. Kain na. Okay. Bye-bye. Thank you. Please like, comment, share, and subscribe. At mag-smile always. At God bless. See you again next time. Bye-bye.